you call me when you get this? Yeah. 너도 한두 눈에 매력. Hi! Welcome to Pastel Baby Do It Yourself Craft. So for today's video, ay gagawa po tayo ng most requested videos ng DIY tutorial ng ating waterfall cart. So ang first step po natin ay syempre kakailangan din muna po natin ang ating mga items. Nandito po ang pastel baby colored paper. Huwag po kayong mag-alala dahil ang pastel baby colored paper po ay assorted colors. So pwede po tayong mamili kung ano nga po ba yung gagamitin nating mga color. Next naman po natin na yung ruler. Yes po, meron din po si Pastel Baby ng ruler. You can check that on Shopee, Pastel Baby 888, para makita nyo po yung mga items na nandito. Next naman po natin na yung Pastel Baby glue. Meron din po niyan si Pastel Baby. Pwede nyo po itong gamitin dahil napakaganda po na to para sa gagawin nating DIY craft. Next naman po natin ang Pastel Baby scissor. Paalala lang po na wag po natin hahayaan si Bagets kapag gagawa po sila ng DIY crafting. Wag po natin silang hahayaan na maggupit po ng kanilang sarili. Dahil syempre kakailanganin po muna ng patnubay at gabay ng magulang bago po sila maggupit para hindi po silang masugatan. Syempre kakailanganin po natin ng mga pang-designs. Meron po niyan si Pastel Baby. Meron po siyang Cocos paper tape. Meron po siyang 2 adhesive tape na iba't ibang designs. You can check that on Pastel Baby 88 on Shopee para makita nyo po yung mga color variation. Syempre, hindi lang po washi tapes ang meron si Pastel Baby. Meron din po kaming mga unicorn stickers. Marami pa pong mga available designs ang merong stickers si Pastel Baby. Pwede nyo po yan i-check sa ating Pastel Baby Shopee para makita nyo po yung mga iba't ibang designs ng ating stickers. So, start na po tayo. Ang gagawin po muna natin ay kakailanganin po muna natin ng 2 colored papers. Make sure po guys na iba po yung colored paper nyo. Dalawang color po ang kailangan natin. So, kukunin ko po muna ang violet at ang yellow. So guys, hawakan ko po itong color violet at magkakat po tayo dito ng 5 pieces na square. So, ang size po doon is 6 cm by 6 cm. Next naman po natin ay gugupitin po natin siya gamit po ang Pastel Baby scissor. After naman po niyan, kapag nakapag-cut na po tayo ng 5 piraso na to, ganito po yung kakalabasan niya. Ang size po na itong square na to ay 6 cm by 6 cm. Next naman po natin ay ang color yellow paper. Kakailanganin po din natin na gumupit ng 5 pirasong square na size po ay 5 cm by 5 cm. So kakailanganin po natin ulit ng ruler ni Pastel Baby. Make sure guys na centimeter po yung magagamit natin para sumakto po yung sizes na. Syempre, gugupitin po natin siya. So, ganito po siya. Kapag nakagawa na po tayo ng 5 square, ganito po yung kakalabasan niya. Again, guys, 5 cm by 5 cm po ang sukat nitong second na colored paper. Next naman po natin na gagawin ay ididikit po natin itong color yellow paper
natin ng pastel baby glue ni Pastel Baby. Make sure guys na 5 piraso po yung madidikit natin. Lahat po ng ginupit natin ay ididikit po natin siya sa ating border na color violet. Again guys, make sure po na ito pong square na nasa likod ay 6 cm by 6 cm. Ang nasa loob naman po niya ay 5 cm by 5 cm. Next naman po na gagawin natin kapag na-paste na po natin yung colored paper ay magka-cut po tayo ng rectangle shape. So ang size po nun ay 28 cm by 6 cm. So, after po natin mag-draw ng line, ay ika-cut po natin siya. So, ganito po yung magiging itsura niya. Ang final look po niya ay magiging ganito. Again guys, ang size po nito is 28 cm by 6 cm. Next step po na gagawin natin ay mag-draw po tayo ng 6 cm line sa ating pinupit na rectangle shape. So, after po natin mag-draw ng line, ay tutupiin po natin siya. Next step naman po natin ay magdodraw po tayo sa ibaba niya ng 1 cm na 4 na line po. Kapag nakapag-draw na po tayo ng line na 4, ay tutupiin din po natin siya katulad po ng ginawa natin dito sa 6 cm. Ganito po siya. Next step naman po natin ay kukuha po tayo ng kaninang mga square shape po na ginawa natin
at ipipaste po natin siya dito. Make sure guys na nasa dito lang po part yung lalagyan natin ng glue para hindi po siya lahat na madikitan. So, ganito po yung magiging itsura niya. Make sure guys na hindi po natin siya lalagyan ng glue dito or yung lahat po ng part niya, wag po natin lalagyan. Make sure po na dito lang po banda yung malalagyan natin. Ganito po yung magiging itsura niya. After naman po niyan ay lahat po ng square na to ay didikit po natin siya dito. Next naman po ay lahat po ng part na to ilalagyan natin ng glue at iisa-isayin po natin idikit yung mga square po na ginawa natin. Ganito po yung magiging itsura niya. Hintayin lang po natin na medyo matuyo yung glue na nilagay natin. So kapag natuyo naman po, ay ilalagay po natin siya dito or pag ganyan po yung itsura niya. At kaya po sinabi ko na wag po natin ididikit yung sa dulo dahil kakailanganin po natin yung last part. Para dito po natin ididikit tong rectangle. Ang size po nito ay 12 cm by 2 cm. Po natin na ilalagay po natin siya dito sa pinakalikod at isasakto po natin siya dito. Ito po yung di ko pinadikitan at dito po natin siya ididikit. Make sure guys na isa-size po or isasakto po muna natin siya bago po natin siya lalagyan ng glue. After po nun, kapag nasakto na po natin siya, ilalagyan po natin siya ng glue. Kung saan po natin siya tinupi. Next naman po ay ipipaste na po natin siya sa pinaka last part kung saan hindi ko po pinadikit sa inyo yung unahan. So tapos na po tayo sa ating step. Kayo na pong bahala kung ano po yung ilalagay nyo ditong mga designs. Sabi ko nga po sa inyo ay kakailanganin natin ng mga unicorn stickers ni Pastel Baby. Marami pa naman po dito sa Pastel Baby 888 Shopee. Marami pa po ditong mga variations designs ng stickers. Pwede nyo po yung i-check sa ating Pastel Baby shop. So ayan guys, ito na po yung final look ng ating waterfall card tutorial. So, ang ginamit ko po ditong mga designs yung nandito po ay pang border na Cocos paper tape. Next naman po, ito po ang ating unicorn stickers. So, meron pa po kaming isang ginawa. Ito naman po yung mga designs na nandito po si PB, si Coco, si Bob, at si Uni. Ito naman pong size na to is small size kumpara po dito sa una. Napakadali lang po na to at easy-easy gawin lang. Meron lang po tayong kakailanganin ng mga items. Nandito po ang Pastel Baby ruler. Meron po tayong Cocos paper tape para po sa border. Uni stickers or uni stickers. Syempre, kakailanganin po natin ang Pastel Baby scissor para po gupitin yung mga kailangan natin. And lastly, ang pinaka-importante po ay ang Pastel Baby colored paper. Huwag po kayong mag-alala dahil ang colored paper po ni Pastel Baby ay assorted colors. Kaya pwede po kayong mamili kung ano nga po ba yung mga color na gagamitin nyo for waterfall card. So that's all for today. Please like and subscribe and click the notification
ilalabas na videos ni Pastel Baby. So, see you next time mga ka-Pastel Baby. Bye!